Si Roy. Ito lang okay namin parikoy. Nakaupos na kami ng 2 kalabasa. Ito yung bagong brand. Yan sa Smart. Ito yung bagong menu namin. Oh, mayroon kayo dyan. Ingay. Kuya Balang. Nanood si ano? Nanood si Roy. Siksit, nanonood pa? Da na. Nidagan na. Dagan. Hindi mo sa bahay. Tinday. Yan yung luto namin today. Mga menu namin. Fried chicken. Ayan, kalabasang ginataan. Baboy na may bukol sa saka yung ano natin, ganyan. Tas yung gizzard, pansit, saka ito ano ba yan? Nagbabalat. Nawala sa tong kutsilyo na hikot-hikot at Inday. Dito. Ayan, tas may fresh din kami na chicken, kaning baboy. Ayan, gizzard at saka yung tilapia namin. Ayan, kung gusto nyong bumili, punta lang kayo dito. At saka yung itlog namin, tag 8 lang. Ayan, at saka meron din kaming mga kakanin. Ayan, yung turo ni Ate Inday, biskotso, at may saging din kami. Ayan, 105 lang. Ayan, 90. Uy, biliin ko to, 90 lang. Hindi ko naman maubos. Ayan, yung carrots, kamatis, ayan, sili, pang dynamite. Ayan. Tsaka yung bulat, tag 20 lang guys. Oh, marami ng laman. Ayan. Sayote na nakukuha lang sa likod ng bahay. Tsaka yung beans. At saka shout out din sa ice cream ni Sweetie Sha. Ayan, siya yung nagdi-deliver ng ice cream dito sa Pines Park Cafe. Ito yung mga ice cream niya. Ayan. Ayan. Ayan, gawa ni Sweetie Sha, Sean. Ayan. Sa mga ice cream na gawa niya. Ayan, siya yung nagdi-deliver dito. At saka, guys, ayan yung ano, yung, di ba yung bakanting lupa. Ayan, kung nanood kayo dun sa vlog ko dati. Ayan na yung progress niya. Ayan. Marami na nagpa-park. Ayan, for only 1.5 a month. Ayan, sa kada ano, sasakyan. Yan. Ayan na si Madam. Sinauli na niya yung plato. Thank you. Grabe, hindi mo muna pinatulog yung plato. Thank you. Ayan, marami nang papark. Saka yung doon sa kabila, ayan, ginagawang talyer. Ayan. So, ito yung tinda ni Ate Inday. Yung kamote. Ito, Shanghai gulay, turon, malagkit. Ayan. Banana cake. Ayan guys, murang-mura lang yung mga tinda namin dito kung gusto nyong pumunta sa Pines Park Cafe. Ayan, may Pines Park Cafe and Little Talipapa with Ate Inday Okoy. Naging ukoy na Ate Inday. Ayan, yung ukoy niya guys, luto na. Wow, ang sarap. Ang laki kasi Ate Inday. Oh. Ay, true. Ay, kaya ano.
Bilisan yung pumunta sa tulay. Bayan. Nang? Paluwagan. Ayan. Kunting-kunti na lang. Hindi. Ipadala. Ay, apo, hindi ko nagigit. Tapos magtingin kami ng saglit ng panty. Panty pa yung binili ni Anong panty ugbara? Yung binili ni Jibina. Kagabi. Saan bumili? Ha? Magkano? Mami, Tag 350 daw. Saan ba? 350, tatlo isang daan. Vloggers. Grabe naman 350 na yan. Ano, ukay-ukay ba? Pante na yung boss lang ito nga. Pero maganda, mami. Oh, bili ng panty. Wala ng panty. May panty. May pakapi ng gigit. Bago, brand new. Parang ibon na class A. Maganda. Sige, banat palit hambang may pira pa. Pag walang pira, ngangingunga. Ayan. Yung carrots namin, guys. Ayan yung upo, nag-iisa na lang. Yung watermelon, 3 na lang. Ay, meron pa pala dito, oh. Tsaka yung... Hindi na bibinta tong honeydew tinday ba? Hindi na bibinta. Ayan, marami kaming mga patatas. Kung malapit lang kayo dito. Ayan, mura-mura lang yung patatas. Tag 20 lang ang kilo at tinday, di ba? 25. 25. Yung kamote, pag resealer, yung tinday, pag maramihan, 20 pa, 20. Tsaka yung saging ni Ate Inday, ayan, andito din yung saging niya. 20 din yung paubos na yung saging mo, Ate Inday. Ayan, yung mini grocery namin dito sa Pines Park. Ayan, bili na kayo dito, guys, kung gusto nyo. Mga kunti-kunti lang to. Ayan. Yan, yung spam namin. Spam, luncheon meat pala. I'm sorry. Ayan. Actually, yung wala naman bibili, ulam lang pang ulam. Tsaka yung sausage. Ate Inday, akala ko yung itlog. Ang nagluto si Ate Jackie. Ito? Oh. Langya ka. Sabi ko, ang daming sahog. Kasi yan lang kinain ko ngayon eh. Ayan, yung pansit ni Bisaya Kuday. Yan. 3 hotdog nga ito, nilagay ko. Tas kay Ate Inday. 60 ang bili. Uy, ang sarap ng 60. ang sarap ng sausage. Ang sarap ng sausage pala na yan. Di ba may ibang sausage na hindi masarap? Sinubukan ko lang, nakulit naman. Kumuha ka ba dyan isa? Set? Hindi. Hindi. Kumuha ka. Ay, hindi. Kumain ako. Tas nilagyan ko ng sausage. Kaya sabi ko, ay masarap ng plato. Kalambre, hinahawakan ko. Okay, mami yung sa Okay. Ayan guys, so yung malagkit. Everyday nagmamalagkit talaga kami. Kasi, para yung harap, hindi malungkot. oo. Okay. Ay, okay kayo dyan. Okay, Ayan. bili ka ng ukoy na. Naging ukoy na kami dito. Hoy, alika na dito. Extra. Ayan. Actually guys, yung boarding house is nandito lang sa likod. Ayan yung mga parking lot. Uy, ang sarap ng suka ni Ate Inday, oh. Daming sili. Grabe yung sili, oh. Parang hindi masyadong manghang. Yes, sir. Ano yan, sir? May ukoy kami, sir. Shanghai gula. Ay, turon. Turon saging. Dito na kayo mga busing. Saan, sir? Malagkit? Ano to? Malagkit. Magkano? 20. Ha? 20. 50? Oo, ito Shanghai gulay. Yung turon 10. Tsaka yung malagkit 10. 5 ay pa. 5. 10 na. Nagsete din to. Malagkit, oo, 10. 10. 10 pesos. Ilan, sir? Pakiawin mo na. Ay, tagli 5. Tagli 5. Sarap to ba? Kano sa 20 ano? Oo. Sige, kunin mo na. Tingnan ko baka hindi ka kasi pera. Hindi
Pwede naman balikan. Ay, kabayo nga balikan. Ay, salamat sa Lord. Sige, Ate Inday, pag-shout out mo. Shout out na dyan. Bandang Greenwater, nandito ako mga kumari. Nandito daw si Komare, Ate Inday. Uy, anong binili sa matanda? Bali, 140. Yung malaki? Oo. Paborito niya kasi ito malaki. Tapos turon, wala nang turon. Shout out mo na dyan, magluto ako, dito ka. Sige. Bahala ka dyan sa buhay. Sige, bahala sa buhay. Kahit walang buhay, bahala na. Sige, dito muna ako. Doon ako sa loob. Magbalot ako ng kamay. Bahala ka tumami na. Takpan natin yung mga buhay. Kumain na ba si Kuya Una? Hindi pa. Hindi pa. Kakain pa lang. Paborito niya itong ano eh. Yung... Fried rice. Hindi pa siya kumain. Kakain pa lang. Naka ano. Wala pa. Da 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 da. Fair the lamb. Ay ay ay. Tapos yung turon, anong binili niya? Marami. 5 turon, 5 balagkit, at 2 kamote. Maganda talaga tingnan pa ng ano natin, no? Ha? Maganda. Maganda man. Makita yan ni Joshua doon? Hindi. Kung friend sana kami sa Facebook. Sayang. Makita sana niya ako pag friend sa Facebook. Hindi naman kasi kami. Maganda naman na tinday, di ba? Maganda kayo. Pero kung nandito personal, naku, ano kalat. Makalat talaga kasi marami tayong mga abubot na ginagawa. Ayan. Mini grocery ni Jackie at Nelson Dagiwa. Ayan. Offer Pines Park Coffee Talato Talipapa. Ayan. Bala ka tumami, no? Okay. Yung specialty ni Ate Inday na ano. Itong pira, mami, oh. Dito ilagay Ate Inday. Kay baka malipat na. Ito, sa bigasan. Okay. Da-da-da-da.